sorry ass DJ. Vlog ulit. Good morning pala sa inyong lahat. Ngayong araw naman na to is magte-test tayo ng Awei y669. So, ano ba meron sa Awei y669? So, check natin yung box. Kung ano yung box niya guys. So, makikita natin dito nakalagay Awei outdoor waterproof wireless speaker, tapos Awei y669, tapos meron na rin siyang 31 watts output, tapos dual speaker, may bass reflex, TWS function, pwede siyang mag-connect ng dalawang Awei y669 ng same model, tapos waterproof level IPX7, tapos up to 12 hours ang music playtime niya. So, ayan yung mga buttons kung saan na makikita nyo sa mismong unit. Tapos dito na lang guys, papakita ko lang yung specs niya. Ayan guys, check nyo na lang. Tapos paano nga ba malalaman kung ano ba, kung original ba yung mabibili yung Awei na speaker. So dito guys sa box, makikita nyo yan. Sa box pa lang makikita nyo na kung orig ba o hindi. Kasi dito, ayan, makikita nyo yung hologram sticker na yan. Hologram. Pag in-scan nyo po yan, is magdadirect kayo sa website ng Awei. Tapos, yung dyan sa may site din niya, i-scratch nyo yan. Tapos may serial number yan. So, dyan nyo pa malalaman kung orig yung nabili yung Awei o hindi. So, ito, titest na natin siya. So, power on. Power on. Ayan, may indicator na rin siya. 4 bars pag full charge. Basta na natin siya guys. So, basta lang po yung bluetooth niya. Tapos, hanapin natin yung Awei y669. Mali. Ito. Maganda siya, hindi siya madaling mag-access. Yun. Connected na siya. Yan, pwede na natin patugtugin guys. Tapos, punta tayo sa music. Tapos, ito. Volume natin. Yung volume natin pa isa-isa lang yung press. Yan lang. Guys, na test na natin yung Awei y669. So impressions is
ang ganda ng bass, ang lakas ng bass, tapos yung bass reflex niya talagang makatagundong. So, yun guys, para sa iba pang videos, please subscribe na lang po para makapag-upload pa tayo mas maraming unboxing and sound test ng videos. So, salamat guys.